Basta kinumpute nung tendero, nasa kulang 50,000 dirham. Kulang 1,000,000. Thank you. Welcome! Regalo sa'yo. Thank you, kuya. No problem. Money can buy happiness. You wanna see some more places before you die? Habibi, come to Dubai. We're watching Bicolana on the go. Let's explore. Pa! Wala maninigarilyo. Tatay tayo? 500! I will smoke! I will pay! No problem. It's been joking only. Okay. Hi mga ka-on the go! Okay, dito tayo ngayon sa anong lugar to? Gold Chok. Gold Chok. Ito yung lugar sa Dubai na puro gold, mabilihan ng gold. Ang lahat to parang umpin sa Manila. Puro gold to lahat. Nakikita nyo lahat ng store dito. Pag hindi diamond, gold. So tingin tayo. Tingnan din natin kung may pambili tayo. Window shopping lang. Let's go! Very soft. Where is the ano? Where is the mirror? How much is this? Which one? How you say to me 24, 21? Which one is 21 there? This 24. This and this and this and the only biscuit. This flour biscuit. How much in total that one show? This for this. But very soft. I give you very good price. 350 dirhams. Say hi! Thank you, Habibi. Thank you. Welcome! So mga ka-on the go, nakita nyo na yung initial na ginto dito sa Dubai. Parang normal na lang. Parang normal na tinda lang yung makikita mo pag pumasok ka sa loob. Nakakalula. So tinanong niya kung magkano yun. 46,000 dirham. So almost 700,000 pesos or mahigit. Sobrang ano. Oh, tingnan mo, lahat yan ginto. Tingnan nyo, lahat ginto yan. Kami ngayon sa saan to? Gold ano? A few minutes later. Souk. Sa Gold Souk, mamimili ka ng mga ginto. Magsasawa ka. Pambira. Gold shop pero wala silang mga gwardya. Wala. Diamond. Palin ang mawaltapin natin. Ha? Stop it. Get some help. Hindi magagawa dito. Magaling, pero talagang plano. Hindi ka makakalsutay. Siya. Sagot natin si Ate Soray. How much? Mura. Wait, I want this one. No.
the hard one. Naisip. Dubai Hi kabayan, kamusta ka? Come to Dubai. You think money can buy happiness? You wanna see some more places before you die? Habibi, come to Dubai. Jamil Habibi. 10. 9.5 only. 9 Too much kuripot naman. 900, 800. Charot. 900, Par. 800. Hi, butterfly, party. Brother? Guys, picture 900. No. God, please, no! No! It's 10. I can make it 9.5. Okay. Yeah, no worries. Mami, halunin mo pa ako sa tong ita. Tabla. Regalo sa'yo. Sana all. Thank you, kuya. Ano masasabi mo? May bago ka alas. Yeah, boy. May bago na naman po siya isasalita. Nabigla lang yung aking ina at aking anak. Nabigla? Hindi ako nabigla. Hindi ako nabibigla. Cows, ano sasabi? May bago ka alas. Wala akong masasabi. Bicolano on the go, mga ka on the go. Kaya nakabili din sa titagal-tagal. Kanina pa kami ikot ng ikot dito. Nakapili din sila kung anong gusto nila. So, yun, nakabili kami dito sa jewelry store na. What is the name of your shop? Zamzam Jewelry. Zamzam Jewelry. There go through gate number 1, gate number 2, gate number 3. We have 4 shops here, okay? Wow. All kabayans are welcome here, okay? Welcome mga kabayan, Zamzam Jewelry Store here in Dubai. Okay, check nyo to kung sakaling mga kabayan maghanap kayo ng ginto. Zamzam Jewelry Store dito sa Dubai, sa Gold Souk, Dubai. Okay mga Kondogo, andito pa rin tayo sa Gold Souk sa Dubai. At nakita namin dito yung pinakamalaking singsing sa buong mundo. Ang galing! Wow! Galing yan. Awarded siya sa Guinness Book of Records. Ito yun, pinakamalaking singsing sa buong mundo. Sobrang daming ginto dito sa Dubai. Gumawa sila ng pinakamalaking singsing sa buong mundo, awarded by Guinness Book of Records. So yun mga ka on the go, yan lang ang journey natin dito sa Dubai. So yun lang ngayong araw na to. And maraming salamat sa inyo sa panonood. Okay, thank you.